lods. O sa mga Bisaya natin dyan, mga solid followers dyan na maayong buntag sa tanan. Maaga tayong gumising ngayon mga lods. Kasi ganito yung buhay natin na ginagawa palagi dito sa bukid. Maagang gumising, maagang magtanim, maagang magpakain ng itik at manok o ano pang hayop dito o sa inyong bukid mga lods. Kailangan natin magsipag kasi malapit nang magpasko. Yan, kailangan natin magsipag mga lods. Kasi pag wala tayong itinanim, walang aanihin. Kaya magtanim ng kahit anong sipag ng mga lods. Yan, may aanihin talaga tayo dito sa bukid. Kaya ngayon, yung video yung gagawin natin ngayon mga lods, ipapakita ko sa inyo kung paano tayo o ano yung ginagawa natin dito araw-araw para mabuhay tayo dito sa bukid. Ipapakita ko sa inyo yung ginagawa ko ng pagtatanim at saka pagluluyong ng mga seedlings dito sa bukid para may itatanim tayo. Nahihirapan ako magtagalog mga lods kasi Bisaya ako. Yan. Sa mga solid followers natin dyan, please help me to grow mga lods. Yan. Sa mga hindi pa naka-follow sa page natin, sa FB page, Batang Lasang. Ayan. At saka sa YouTube channel natin mga lods, please subscribe me and help me to grow mga lods. Batang Lasang Life. Yan. So, ngayon, tara, samahan niyo ako mga lods. At ipakita natin kung ano yung buhay nasa bukid. Let's go! Good morning sa lahat sa inyong mga lods. Ayan. Ito yung munting kubo namin sa bukid. Ayan, napakaliit mga lods. Pero masaya naman kami. Kahit ganito lang yung bahay natin mga lods. Ayan. Napaka-peaceful at payapa dito mga lods. Tahimik at huni ng mga ibon lamang yung madidinig mo dito mga lods. Ayan. So samahan nyo ako mga lods. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung buhay na araw-araw nating ginagawa dito sa bukid. Ayan. Ito yung nakaraang video na ginawa natin mga lods. Yung kung watch kayo noon mga lods, ito yung mga ayan, sili na tinanim natin dati. Yan, matataba na mga lods. Yan, lumalaki na sila. Yan, yung talong, may palaka na lubi kami dito mga lods. Yan, may sili. Yan, soon to grow na sila mga lods. Ay sana yung page din natin, help nyo rin po mga lods. Kahit konti lang, pasuyo naman ako sa inyo mga lods. Mag-grow naman tayo kahit konti. Ayan, dami nating talong ngayon mga lods. Ayan. Ayan, talong dito mga lods. At saka ito yung niluyong namin na kalabasa ni Papa. Ayan. Ito yung itatanim natin sa video natin na nilinis natin yung malaking lupa namin dito sa bukid. Ito yung itatanim natin. Yan. Mga luyong yan. Mga seedlings na itinanim para pag lumaki ng konti to, ready to tanim na to. Ito yung mga talong. Yan. Ito yung luyong na talong, na kamatis. Yan, may sili. Yan, kamatis yan. Yan, kamatis yan mga lods. Yan mga lods, namunga na yung sili na itinanim natin. Yan. Yan o. Namunga na. Yan. Ito yung tubig ulan. Ito yung gagamitin natin na pang bisbis o pang dilig ng mga alaga nating pananim sa bukid. Maingay na yung mga manok natin mga lods. Kasi gutom na ata sila. Yan. Diyan namin kinukuha sa payag. Yan. Yan. Tubig ulan to mga lods. Masustansya to pag sa mga pananim natin.
Ito yung mga dating tanim natin mga lods. Nagtanim kami ng konti kasi wala kaming mga seedlings, kaya nagtanim kami ng mga mais, okra, saluyot, batong, beans. Madami pa dito mga lods. Ano no? May ampalaya pa, may upo, may kapayas. Yan. Magtanim tayo mga lods para may maging seedlings tayo. Ito yung mga okra namin oh. Oh, malalago na. Ito yung gagamitin nating pang seedlings. Oh, papadadamihin natin to. Ayan, oh. Ayan oh. Ito yung gagawin natin seedlings. Ayan. Ito. Ayan. Ayan mga lods oh. Oh. Ito. Dami tayong okra ngayon. Oh, ayan. Ito yung gagamitin natin. Ayan, may kamuting kahoy pa kami dito mga lods. Ito may kalabasa dito doon, doon. Ito may kamunggay tayo. May kamunggay tayo dito mga lods. Yan. Yan, samahan nyo ko. Ayan. Kalabasa yan. Yan o. Oh. Kalabasa tayong nag-grow. Yan, may bunga na pala to. Yan. Yan. May bunga na mga lods. Yung kalabasa. Kasi maulan na ngayon. Kailangan na natin magtanim. Yan, dami naming okra oh. Yan. Napakalaki na. Yan. Lahat okra to mga lods. Lilinisin namin to mga lods. Yan, tumubo na pala yung mga talong. May talong dito. Yan. May konting kalabasa. Namunga na pala to. Yan. Ito. Konti lang muna ang itinanim namin mga lods kasi pang gagawin namin yung seedlings. Ayun. Magkalabasa na ulit. Yan. Yan Yan mga lods. Yan. Yan. Yan yung gagawin natin na seedlings. Yan, may okra. Yan. Lilinisin natin to dito. Yung area natin dito, yung mga kamuting kahoy yan. Ayan, okra pa rin oh. Dami tayong okra dito mga lods. Pag nasa bukid ka talaga mga lods, sure yung pagkain mo dito fresh. May ampalaya kami, ampalaya snake to mga lods. Ayan. Dami. Ito yung simpleng pagtatanim lang mga lods. Kasi maliliit pa. Hindi pa natin nagawang lahat-lahatan. Maliitan lang to para pang seedlings. Para may itatanim tayo. Dami nila mga lods. Yan. Ito pa oh. Yan. Ito. Daming mga itatanim natin. Soon to harvest na to. May gulay na naman tayo mga lods. Nakapunta naman tayo dito sa may upo. Yan. Lalaki nila, tataas. Ang bango. Yan. May battle gourd pa dito. Yan oh. Ang laki. Laki yan mga lods oh. Parang malaki pa sa kamay ko oh. Yan. Magtanim din tayo ng marami nito. At saka yan. Magtanim tayo ng ganyan ng marami. Ampalaya yan. Napakaganda ang benepisyo na pwede natin makuha dyan mga lods. Yan, mga kamuting kahoy. Yan. Daming kamuting kahoy oh. Ito saluyot. Tugabang. Pampalapot yan. Gaya din yan ng okra. Rich in fiber yan mga lods. Yan. Saluyot. Punta naman tayo dito sa baba. Ito yung itinanim natin nung nakaraang
vlog natin mga lods. Yan, yung mga mais na lagas na. Papalitan na natin yan ng madaming mais. Yung masyaw naman, yung kulay orange na mais. Kasi ang tamis nun, masarap yun. Kasi ito, anagon to. Anagon mais yan mga lods. Yan. Yan, kamunggay. Ito, napakasustansya to. Kamunggay. Ayan, may papaya pa kami dyan. O ayan o, munga na o. So tara. Tapos na tayo dito mga lods. Soon, lilinisin natin yan. Ayan, ito yung area na pagtatamnan natin. Linisin natin yan. Punta naman tayo sa konting manok pa natin mga lods. Sana ay dumami sila mga lods. Kaya tara, gutom na yun sila. Kaya papakainin na natin. Iyan mga lods, magpakain tayo ng alaga nating itik. Ito yung tirang-tirang kanin natin para hindi masayang makain sa mga hayop natin mga lods. Gustong gusto nila to. Tara, puntahan natin yung alaga nating itik sa bukid. Puntahan na natin yung alaga nating itik at pakainin natin kasi gutom na din sila. Ayan mga lods, magpakain na tayo ng alaga nating itik at manok dito sa bukid. Yan. Yan. Dami na nila mga lods. 4 lang to dito sila. Ito lang, si Papa, yung Mama, at saka yung Nana. Yan. Naging ganito na karami sila mga lods. Yan. So, pakainin na natin to. Yan, gustong gusto nila yan. Yan, kain kayo. Yan. Tirang kanin at saka patsit kanton na kinain namin kagabi, hindi namin naubos kaya ayan. May mga hayop tayong gustong kumain ng mga ganyan. Yan. At siyempre, lagyan mo din ng lagi ng tubig kasi mahirap pag kumain pag walang tubig. Yan. Pupunta naman tayo sa mga anak nila mga lods. Ito. Yan. Yung mga anak nila mga lods, ang dami. Yan. Yan. Ay, may sobrang pellets pa sila. Yan. May sobrang pellets pa pala sila mga lods. Yan. Yan. Dami nila. Sana ay lumaki sila ng malusog. Yan. Yan. So ilak na muna natin to mga lods. Parang kulang ng tubig. Kaya pala wala silang mainom na tubig. Mahilig to mga sa tubig mga lods. Pag itik. Yan. Lagyan natin ng tubig yan. Ibigay na muna natin to sa mga alaga nating manok. Tirang kanin. Yan. Ito yung alaga nating manok. Nagdala na tayo ng tubig ulan. Gustong gusto ito ng mga alaga nating sisiw na itik. Yan. Ganyan. Oh, yun. Ihaw to mga lods. Yan. Yan. Inom kayo ng tubig, ulan. Mga lods, maglagay din tayo ng konting pellets sa ating mga alagang manok. Yan.
Kuha muna tayo. Ayan. Nakakain na yan kanina kaya maliit lang yung ibigay natin kasi tipid-tipid na din tayo sa pellets kasi ang mahal na ng pellets ngayon mga lods. Yan. Yan, bilis na ubos ng kanin. Yan. Yan mga lods. Punta tayo dito sa gitna. Yan. Na tayo dun sa at magpakain ng alaga nating itik. Kain kayo mga tiktik. Mabilis kayong dumami. 4 lang to dati mga lods. Si Papa at saka 3 mama. Ayan. Ayan. At saka nangingitlog na din yung alaga nating itik. Ayan. Ayan. May itlog na sila. Ulit. Ayan. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 na itlog na yun. Mga lods, punta naman tayo dun sa taniman natin at lagyan natin ng abono. Lagyan natin to ng pangpataba. Binunot na muna namin kasi ang payat na lupa to. Lagyan natin ng abono. Yan. Abono na lupa para mabilis tumubo to. Yan. Lagyan natin to ng abono kasi ang papayat hindi yung lalago yung ating mga pananim. Yan. Kinuha na namin muna yung mga lupa na nasa gawin natin ulit to at lagyan na ng mga pangpataba at abono. Lupa na matatabang lupa na gagawin natin abono. Urot na ka? Ha? Kani? Laksok.
Yan mga lods, ito yung gagawin nating taniman ng mga alaga natin pananim. Yung mga luyong natin, ah, ito natin itanim at lagyan natin ng matabang lupa o organic na lupa. Yan, ito. So, tara mga lods, samahan nyo kami ng papa ko na magtanim ng mga alagang kalabasa, sili, talong, at saka kamatis. Tony kanina ako nagigano, kanina pinibot mo. Slukan mo ano. Kanina.
Local aid. Ha? Kecil po. Nakaw sa pagkukuha niya ito ba? Luta? Ha? Ito. Huh? Ito ka. I-charge ang solar sa. Sabi yan, ito din mo maubos lang sa gini. Balik ko. Nakabayot truck. Muro nito. Yan mga lods, ito yung itinanim namin na talong, sili, at saka kamatis. At ito yung mga luyong ng kalabasa na itatanim natin sa nilinis natin na area. Ayan, dyan. Pungo doon mga lods. Doon. Lilinisin namin yan ng papa ko at saka yung anak ko para pagtamnan ng kalabasa. Patungo doon mga lods. Yan. Ito na muna yung natapos namin. Ito yung ginawa namin ngayong umaga. Ito sa munting kubo namin sa bukid. Ayan. Yung papa ko mahilig sa kulapo. Ayan. Kung sino man may busilak na puso dyan na makapagbigay sa amin ng konting kulapo. Ayan. Ano yan sa kulapo? Laking tuwa na po niya at masaya na po. Kahit isang bote lang kulapo, ayos na yan mga lods. Yan. Ganito yung pagtatanim.
Yan, ito yung munting kamatis namin mga lods. Yan. Nagtatanim na din kami. Nilagay namin sa buti o plastic bottle kasi yung lupa dito parang payat at mabato. Ito yung luyong ng kamatis namin mga lods. Yan. Itatanim na namin ngayon dito. Yan. Maraming luyong pa dyan. Talong, sili, at saka kamatis o kalabasa. Yan, kinuha na namin yung luyong dito na talong para itanim dun sa natitirang plastic bottle. Yan. Talong. Yan, tapos na. Ito na muna yung nagawa natin no, ng araw na to mga lods. Yan. Madaming sili, kamatis at talong. Sila sa video. Oh. Yan. Yung malalaki na oh. Malapit na yan mamunga. Yan, may bunga na yung sili namin doon. Init na ang sikat ng araw ngayon mga lods. Yan, ang hugas na yung asawa ko dito. Yan. Tubig ulan yung gamit namin na tubig. Kasi wala kaming tubig dito mga lods. At syempre, hindi mawawala to mga lods, yung tubig ulan. Ito yung pinakasekreto ng mabilis na pagtubo ng tanom. Organic na lupa. Yan. Organic din. Yan. Nature's ulan. Tubig ng ulan yung gamit nating pambisbis ang mga alaga nating pananim. Yan, para mabilis silang tumubo at lumaking malusog at masigla. Yan, diligan na natin to. Yan. Dilig, dilig. Kantahan na natin to mga lods. Yung mga laga nating pananim. Magtanim ay di biro. Maghapong nakayuko. Yan. Dilig. Yan, lagyan natin ng uling tubig. Oh. Yan. Kuha tayo dito ng tubig. Tubig ulan. Yan. Dilig, dilig. Yan. Diligan natin yung bagong pananim natin mga lods.
para mabilis tumubo.